Hi guys! For today's episode, i-share ko sa inyo yung aming 4 days and 3 nights itinerary sa Singapore. Maliit lang ang Singapore ha. Actually, sabi nila 3 days daw, malilibot mo daw ang buong Singapore from end to end. Pero hindi ko naman ituturo sa inyo yon at hindi ko naman din i-recommend sa inyo na yun ang gawin yun. So yung i-share ko sa inyo na itinerary for this video ay applicable lang dun sa mga walang kasamang bata. So ibig sabihin, hindi kami mag-zoo, hindi kami mag-botanical, yung mga ganun ba. Pero syempre, mag-universal pa rin tayo. At dahil medyo nagugutom na ako, pakita ko lang sa inyo yung mga presyo ng mga bilihin dito sa eroplano. Kaya kung ako sa inyo, magbaon na lang kayo kasi may pagkaginto ang mga bilihin dito. So tara na, pakita ko na sa inyo yung itinerary namin. Ang flight nga pala to Singapore ay around 3.5 hours. Tapos, nakarating kami ng Singapore mga around lunchtime na. At dahil hindi pa ako nakakapunta ng Jewel Changi, ayun, yun ang una naming pinuntahan. At dahil sa Terminal 4 kami lumapag sa Singapore, nag-shuttle pa kami papuntang Jewel Changi. Pag kasi sa Terminal 1, lalakarin mo na lang. Pagkatapos namin sa Jewel Changi, diretso na kami dun sa aming hotel, nag-check-in na, ganyan. Tapos, pahinga lang ng konti kasi nga diba madaling araw kami umalis noon dahil maaga nga yung flight. So, natulog muna, ganyan, nag-freshen up, and then after that, dumiretso na kami sa Marina Bay Sands Observation Deck. Yun yung una namin itinerary for that day. Yun nga pala guys, na ticket nyo dun sa Marina Bay Sands Observation Deck or Sky Deck, mabibili nyo yun sa Klook ha. Available siya sa Klook. And anong advantage pag bumili ka sa Klook? Syempre, mas mababawasan yung pila mo kasi dun pa lang sa entrance, napakahaba na ng pila, as in, nandun kami, yung dulo ng line, dun sa labas ng building. So, kung hindi ka pa nakakabili ng ticket, tas dun ka pa lang bibili ng ticket, edi mo dodoble-doble yung pila mo, diba? So, better talaga, dun na lang kayo sa Klook bumili. And, for discount nga pala, I still have my promo code, Doc Jeans Travels, 5% off yun, ha? Guys, ha? I-click nyo na lang yung link para maka-avail kayo ng discount. So, going back dito sa Marina Bay Sands Observation Deck, alam nyo guys, ang marerecommend ko sa inyo, punta kayo dito pag yung hindi pa talaga purely nighttime, yung medyo may araw pa ng konti, ganyan, para ma-experience nyo din kung anong itsura niya pag medyo maliwanag pa. And then, paggabi na lang kayo para makita nyo din pag may mga ilaw na yung buong city. Tsaka yan no, yung Singapore ay Ferris wheel. Ito yung ano, yun yung pinanggalingan nila Ice, yung kabila? Art Center, sa Art, Science Museum. Nakapunta na sila. Oh, tsaka yan yung bridge. Diyos ko, layo pala talaga. Isipin mo kung nilakad, nyari magmamarlayon tayo. Yun o, yan o, lalakarin doon. Lalakad ka, ganun, tapos yun. Napuntahan ko na doon, parang wala pa to. Tapos, yan o, dyan ka sa may Helix Bridge. Then, after nyo sa Skydeck, pwede na kayong tumambay dito sa Marina Bay Shops. Mall ito, high-end mall, na pwede rin naman kayong mamili dito kung hindi naman kayo into luxurious goods. Meron pa rin namang mga shops dito na afford naman natin. At saka, merong kainan kasi dito, meron ditong parang cafeteria. Tama ba? Cafeteria. Anyway, merong kainan doon na affordable din naman. And then, after nyong mag-dinner or after nyong kumain or after nyong mag-malling, pwede kayong lumabas doon sa side ng Art Science Museum. Actually, pwede kayong pumasok doon kung type nyo. Pero hindi na kami pumasok doon kasi gabi na. So, ayan, nag-aura-aura na lang kami dyan, pa-picture-picture. Nandyan nga pala itong malaking-malaking Louis Vuitton na parang nandun sa may bay. Ang ganda lang magpa-picture dito kasi punong-puno na siya ng ilaw. Napakaganda niya sa gabi. Tapos, even yung Marina Bay na, ayan, yung hotel, ang ganda-ganda din niya. Para siyang napakalaking barko.
So for day 2, relax lang yung itinerary natin. Wala naman tayong masyadong gagawin for today. Parang 3 lang naman yung mga pupuntahan natin for this day. Kung gusto nyong dagdagan, nasa sa inyo naman yon. Basta ako, kasi syempre madala ako mapagod, kaya ayun, talagang relax lang palagi ang itinerary ko. So ayun na nga, kung magbabas kayo, baba kayo dito, dun sa may parang durian looking na building, yun yung Esplanade. So Esplanade Station yun. Tapos, lakad lang kayo ng konti, meron namang daanan talaga dyan. Actually, matatanaw nyo na yung Merlion, kaya lang, ngayon palang panahon na to, I think this October hanggang December yata, parang under maintenance siya. So, naranasan ko na pumunta ng Singapore way back 2019, under maintenance din si Merlion. So, nakatago siya, nakatakip siya. Hindi ko siya nakita actually noong 2019, kaya nga nitong punta namin ngayon ng Singapore, talagang pinilit ko talagang puntahan siya ulit kasi hindi ko nga siya nakita dati. Kasi alam nyo guys, parang hindi kompleto yung punta nyo ng Singapore pag hindi nyo nakita si Merlion. Kaya ang suggestion ko lang is plan your trip well. Yun lang. Huwag nyo nga palang kalimutan guys na pumunta dun sa other side ng Merlion Park kasi maganda din dun. After namin sa Merlion Park, nagpunta naman kami sa Sentosa. Ang Sentosa nga pala, island yun ha, na marami kayong mapupuntahan doon. Actually, pwede nga kayong mag-spend ng 1 day sa Sentosa, pero kami, half day lang kami doon. Tapos, ang una naming pinuntahan, yung Madame Tussauds Wax Museum. Itong Madame Tussauds, medyo mahirap itong puntahan ha. Medyo nakakalito lang. Actually, hindi naman talaga mahirap. Nakakalito lang siyang puntahan. Pero, pag nagpunta kayo doon, huwag kayong mahihiyang magtanong. Pwede namang magtanong for directions, ha? Masaya ding magpunta dun sa Wax Museum. Maganda magpa-picture doon. Ganun. Tapos yung labas, ang ganda ng garden niya. Tapos, pwede rin kayo ditong magpa-picture-picture lang. Ganyan. Gaya ng sinabi ko kanina, malaki itong Sentosa ha. Actually, talagang ewan ko kung malibot nyo to in, yung lahat na kung malibot nyo in half a day. So, kami ang ginawa namin, after namin dun sa Wax Museum, dumiretso na kami dun sa beach. Yung beach actually, yung pinakadulo na part ng Sentosa Island. So, ayan, pinuntahan ko lang kasi naku-curious lang ako dito sa beach na to, kung anong itsura, tsaka kung pwede bang mag-swimming, ganyan. Pero actually, kayo, marami pa kayong pwedeng mapuntahan dito sa Sentosa, pwede nyo talaga siyang i-explore. So, nung mga around 4 p.m. na, nag-decide na kami na alis na kami ng Sentosa, tapos punta na kami dun sa aming next destination, which is Gardens by the Bay. Siya nga pala guys, nung nagpunta kami ng Gardens by the Bay, yung Cloud Forest, siya lang ang open. Yung Flower Dome ay under maintenance, so sarado siya. Actually kayo, if ever na ganun din ang mangyayari, I just don't know kung ganun pa rin. Pero kasi, pag na-experience nyo yun, pwede naman kayong bumalik the following day para yung hindi nyo napuntahan na under maintenance na part, pupuntahan nyo na siya. Kaya lang kami at that time, parang sobrang hapit na kami, sobrang hectic na talaga yung schedule. Kaya, ang nangyari, hindi na namin napuntahan talaga yung Flower Dome. So, yung Gardens by the Bay lang yung napuntahan. And para sa akin, actually, napuntahan ko naman na sila before. And para sa akin, parang okay lang kasi maganda naman din kasi yung Cloud Forest. Parang worth it din naman. Pero, syempre, para masulit nyo yung binayad nyo, mas maganda talaga mapuntahan nyo pareho. And around 2 to 3 hours lang, malilibot nyo na tong buong Cloud Forest. Tapos, just in time, nung araw na yun, sakto lang yung time na yun sa amin kasi nga, hapon na kami dumating and then, mga bandang 8 o'clock kasi, yung Super Tree Grove, yun naman ang merong light show. So, parang tamang-tama lang yung dating din namin. For day 3, magkakalapit lang yung mga pinuntahan namin. Inumpisahan namin yung Fort Canning, sumaglit lang kami doon ha, parang park lang naman kasi yun. Tapos guys, mahaba yung pila. Pero anyway, umalis na din kami dahil hindi nga namin nakayanan yung pila. Tapos dumiretso na kami, nag-taxi kami, papunta dito sa Kampong Glam. Nandito kasi yung mosque, Sultan's Mosque na tinatawag nila. Tapos, andito din kasi yung Haji Lane. Maganda guys yung Haji Lane ha, especially kung first time yung
pupunta ng Singapore, I suggest na daan kayo dito sa Kampong Glam. Wala namang masyadong ganap dito. Although merong mga restaurants dun sa malapit sa mosque, Arabian dishes, Turkish restaurants, parang ganun. Kung better yung mga ganun, pwede kayong pumunta doon at kumain doon. Alam ko meron ding dito parang hostel. If gusto nyo magstay din dito, pwede rin. Maganda din siya. Kasi parang tourist spot din kasi to. At alam ko nga din, malapit na to dun sa Mustafa Center. Hindi ko lang alam kung pwedeng lakarin guys ha. Kayo na lang ang mag-research doon. Yung Mustafa Center kasi mura doon yung mga bilihin. Pwede kayong mag-shopping doon. Pero kami, hindi na namin pinuntahan yon kasi nga, medyo gahol na rin kami kasi sa oras. Next na pinuntahan namin ay ang Suntec City. Actually, coming from Haji Lane, medyo matatanaw mo na tong Suntec City Makikita mo kasi siya. Parang mataas yung building niya. So, parang tanaw mo na siya. Pero actually, malayo pala siya. Nilakad namin. Kaya naman. Mga around 1 kilometer yung nilakad namin. Kaya naman yun. Pero yun nga, medyo napagod nga lang din ako. Pero, maganda naman doon. Mall nga pala ito ha. Tapos, andi dito kasi yung tinatawag nilang Fountain of Wealth. Maganda lang kasi siyang puntahan. Magandang mag-picture doon. Ganun lang. And since nga mall ito, pwede kayong mamili doon. Pwede kayong kumain, mag-merienda, mag-coffee, ganyan. And nandito din kasi yung Donkey. May Don Quixote kasi sa Singapore. So, ayun, nag-shopping din kami doon. Ang next namin na pinuntahan ay ang Chinatown. Maganda pumunta dito sa Chinatown. Ang purpose mo talaga ng pagpunta dito ay actually shopping. Talagang madaming bilihan dito. Andito din pala yung Value Dollar Store. So, pwede kayong mamili doon. And then, hindi lang doon sa mall nila. Meron kasing parang mall doon. Hindi lang doon. Marami talaga siyang pwedeng puntahan. Restaurants, mga kainan. Tapos, maganda din mag-picture-picture kasi may temple din sila doon, ha? And for our last day, syempre Universal Studios na tayo at saka kung may oras pa, pwede na rin nating isingit yung shopping natin. Actually guys, yung unang punta ko ng Singapore, yung last day ko pa rin ang ginawa kong Universal Studios. Tapos kasi ang pinili kong flight nun is around 10 p.m. 10 or 11 p.m. Parang ganun yata. Basta gabi yung flight namin. So yun, nakapag Universal pa. Tapos ito namang last na punta namin, yung Universal kasi is pwede mong gawin siyang whole day and then shopping ka na lang sa gabi, ganyan. Kasi ang flight namin is the following day pa ng umaga. Umaga ba? Or around 10 a.m. yata or 12 noon. Parang ganun. At any rate, pwede pa rin kayong mag-shopping dun sa outlet mall. May outlet mall malapit sa airport. Kaya pwede kayong dumaan muna dun. Tapos sakay na lang kayo. Isang sakay na lang naman yun Parang bus, may shuttle, ganun. Going to the airport. So talagang pwede siyang isingit. So anyway, sana nagustuhan mo tong vlog natin for today. And don't forget my promo code DocJeansTravels for 5% off. Thank you for watching and don't forget to subscribe. Bye!